Yo, what's up mga birds? Yo mga birds, welcome back again sa ating YouTube channel. Yun, at kung ikaw ay bago pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and also paki-hit ng notification bell and paki-like na rin mga birds. Yun, salamat. Yun, nandito tayo mga birds sa island cruiser na bangka ni Kuya Obet. So bali pangalawang araw na namin ngayon mga birds. Nag-repaint kami dito, ito puti. Sinapawan lang yung puti na color mga birds, yung gamit ng pintura island. So yun, dito na side, tapos na kami dito nung nakarang araw. Saka yung kulang sa kabila at saka sa loob ng bangka mga birds. So yan, samahan nyo kami ni Jumari Haber mag pintura mga birds. Ito mukhang ano mga birds, mukhang bago na talaga siya kasi maganda na yung pintura, puting-puti na mga birds. So yan. Yan, may papakita ko sa inyo mga birds yung island cruiser na maliit na bangka, yung blue, yung dinesign na ni Jumari Haber. Yan, nandito lang sa tabi. So yun, so mga birds, yung mga birds, so ito yung bangka na island cruiser na maliit mga birds. So yan, ang ganda ng design. Tapos lang yan na lagyan ng design mga birds. So yun, gagawin natin ngayon. Dito ulit tayo, babalik tayo dito sa tourist boat. So magpipintura ulit tayo mga birds. Ayan, papalitan niya ng pintura yung puti. Pero yung mga design mga birds, drawing at saka hindi na yan tatanggalin, hindi na yan tatapunan. Ang gawin na lang ay si Jojo yung iiwas niya yung mga littering, yung mga design. Siya yung mag-repaint na sa pinit na niya ng puti. Gusto ko na yung finish mo. Ayan, panoorin nyo hanggang matapos mga words. Sa nga pala doon sa mga nag-subscribe, maraming salamat. And also sa mga nag-like mga words. Yan, thank you so much guys. So sana nag-enjoy kayo sa ating YouTube channel. Yan, marami kayong mapapanood mga birds sa mga pamamaraan na panghuli ng isda, mga klaseng isda na manghuli natin. So yung mga fishing adventure natin. Yan, panoorin nyo mga birds. So tama-tama ito pag dulom, kumbaga yung dulom na, yung maliit na yung buwan, hindi na maliwanag. So babalik tayo din sa fishing adventure natin mga birds. Dati ito mga birds, itong mga palatik, yung katik, papalitan niya ng pintura. Spang na. Ayan, dito si Jumari, nag-mix pa ng pintura mga birds. Mix pa siya ng pintura. Yan yung gamit namin ngayon, island. Masyado mainit mga birds, pero okay lang yan. Bibilisan na namin dito sa labas. Pasok na kami doon sa loob. Sa labas. Bibilisan na lang namin para mapasok. Medyo ano naman, medyo maganda naman yung hangin. May malalim yung araw. Kayanin niya mga birds. Yung mga birds, yun yung gamit namin ngayon, island. Tsaka yung tinir namin na banghalo, mayon. So mas maganda kasing mayon mga birds. Yung pintura, makintab. Pero pwede na rin kahit anong kuan. Pag ganito malaki, pwede na yung ma-instalyo na laki tinir mga birds. Lalagyan na ng katalis. Yung mga birds, pag puti yung pintura, siguraduhin ninyo na yung katalis ninyo ay para sa puti din. Kasi may mga ibang katalis na di pwede sa puti. Tignan nyo yan, epoxy hardener pure white. So siguraduhin ninyo na pure white yung hardener, yung katalis na gagamitin ninyo. Baka kasi pag nagbili kayo ng pintura tapos nahaluan ng ibang color at saka yung katalis nagkahalo-halo, yung puti papangit yan mga birds.
Gano'n yan siya, parang yelo-yelo. So yan, nahalo na. So mamaya konti, pintura na ko. Yung gamit natin, island. Shout out sa island. Epoxy coating dyan. Mas maganda itong island mga birds sa mga marine. Bangka talaga, maganda yung island epoxy pen. Pwede din sigal gamitin. Disclaimer na mga birds, hindi ito sponsor ng kahit anong brand ng pintura. Yan. Ano lang, ito lang sinasabi lang namin kung ano yung ginagamit namin na pintura kung sa mga bangka na ano namin mga birds. So what's up mga birds? Yung mga birds, shout out muna tayo mga birds. Habang yan si Kabo Birds nag-ano dyan ng pintura, shout out muna tayo mga birds kasi na-miss ko yung shout out episode natin. So yun, kumusta kayong lahat mga birds? Shout out kay Kuya Abo and Kababo TV and Ate Kuya, maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating YouTube channel. Yun, ingat po kayo lagi dyan sa Canada. Yun, shout out din kay Kuya Joel and kay Ma'am Sheila Samuro. Yun, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Kuya Joel, kita-kits soon. Sana makauwi ka na dito para makapag-fishing na tayo. Yun. Then shout out din kay Kuya Obet, yun, kay Baidir Sibel Idol, shout out sa iyo. Kay Kuya Dong Kawaling, yun Kuya Dong, ingat kayo sa Manila. Shout out sa iyo. God bless. Yun, shout out din kay Irene Carmilotes. Yun, maraming salamat sa lagi pagtutok. Kay Marvin Mix TV. Yun, shout out sa iyo, bye. Sa Sarangani Malbang Biners, yun, shout out sa inyo. Kay Idol Tuglik TV, yun, shout out sa Idol. Kay GC Ugano, yun, shout out sa iyo. And shout out din kay Kuya Adones and kay Ate Edie Marino from Winnipeg, Canada. Yun, shout out sa inyong dalawa. Ingat po kayo dyan sa Canada. Shout out din kay Emilio Nerosa and kay Bisayang Dako. Yun, shout out sa iyo, bye. Kay Ray, shout out sa iyo. Kay Sir Leo Carter, yun, mega shout out. Kay Kenneth Rico from Las Piñas City, yun, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta. Kay Ian Manankil TV, na kapitbahay ni Idol Jumper Sniper, yun, shout out sa iyo. Yung mga birds, may hindi po na shout out, please comment down below sa baba para ma-shout out natin sa mga next episode ng shout out episode natin mga birds. So ingat po kayo lagi. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Mabuhay po kayong lahat. Yun, abang-abang lang po sa mga upcoming fishing adventure natin ngayon mga birds. Sa darating na mga susunod na araw, so baka makapag-upload na tayo ng fishing natin. So stay tuned lang kayo. Maraming salamat and don't forget to subscribe, like, and share mga birds. Yun, God bless po. Ingat kayo lagi. Yo mga birds. Yun. Almost 1 PM na mga birds. So pahinga muna kami, kakain muna kami mga birds. Tsumari. Maganda na, medyo lumiwanag na ngayong kanyang kulay mga birds. So mamaya paanahan pa natin ng isang beses. Ikutan pa natin ang puti mga birds. So mas maliwanag na yan mamaya pag natapos yun. So kain muna tayo mga birds. Uwi muna kami ni Jojo. Mamaya ulit mga birds. A few moments later. Yo mga birds! Yan, nakabalik ulit kami mga birds. So, yan, dito kami muna sa loob mag-umpisa mga birds kasi doon sa labas mamaya na yun pag medyo ano na, hindi na masyadong mainit, siguro mga 5 o'clock or 5:30. So, mamaya maliwanag pa naman mga birds kahit 6 o'clock dito maliwanag. So, mamaya na yan sa labas kasi grabe talaga yung init mga birds. Yan. Init dito mga birds. Buti na lang medyo sa labas. So yung mga birds na ngayon, dito
tayo mag-repaint mga birds. Ito mga upuan, gilid-gilid itong ceiling. So, ayan. Stitch yun lang kayo mga birds. Ayos. Yung mga birds, yan mga birds. Start na tayo mga birds. Umpisa na ni Jojo yung sa iwas-iwas sa mga mga birds. So, ready na tayo. Start na tayo mga birds. Work! Ay! Great time today! Two hours later. Yo, what's up mga birds? Yo mga birds, yun, ano na, mag-alas 7 na mga birds. So hindi pa kami tapos, pero bukas sigurado matatapos na yan mga birds. Bukas ulit tayo. So ayan, mag-ano na, alas 7 na kami naghinto mga birds. Kasi tinapos talaga yung ano namin na pintura. Pero nag-start na kami, mga ano na yun eh, alas 10 na yata yun. So bawin-bawin mga birds. Kasi maganda yung ganitong oras kasi hindi masyadong mainit na. Pero at least kahit pa paano nag-overtime tayo mga birds. So ayos na, maganda na yung sa loob. Konting ano na lang sa puti. Matatapos na namin yung bukas. So, mga birds, katatapos lang namin maglinis ng aming mga gamit. Ayun, dito ko yung mga pintura na sobra. Ang daming pintura ng kamay natin mga birds. Tapos lang namin bukas, saka maglinis ng mga gamit namin. So pauwi na rin kami. Ilalagay lang namin itong pintura doon sa may bahay mga birds. Tapos pauwi na kami. Yung mga birds, maraming salamat sa panonood. Yun, kung may tanong kayo mga birds regarding sa pintura, design, or kahit ano about bangka, mag-comment na kayo sa baba mga birds. Subukan nating masagutan mga birds. Sa mga design or lettering, yan, pintura, kung anong ginagamit namin, anong mga design. So please comment down below mga birds para masagot natin at matulungan tayo ni Jumari Javier mga birds, kung especially doon sa mga aspiring artist mga birds na magdi-design at saka magli-lettering sa mga bangka. So please comment down below para maano natin, sagot natin. And also, kung ikaw ay bago pa lang sa akin channel, don't forget to subscribe, like, and share mga birds kung nagustuhan itong video na to.
ito muna yung ano natin dun sa mga nag-aabang na mga fishing adventure natin, no. So maybe sa mga susunod na araw makapag-upload na tayo ng fishing adventure natin ng birds, kasi sa ngayon medyo mahina talaga yung isda, maliwanag na rin yung buwan, saka sa ano natin sa kitang hindi tayo masyado makapagkitang kasi wala tayong pain na magagamit, saka masyadong mahal yung mga pusit, mga ginagamit namin pang pain mga birds. So yun, hanap na lang tayo ibang alternative na kikita tayo mga birds. So hanggang dito na lang muna at kita-kits ulit tayo sa mga next episode ng vlog natin. Shout out sa inyo lahat. I love you all guys. Ingat kayo lagi mga birds. So hanggang dito na lang. Maraming salamat talaga. God bless and bye bye.